Magandang araw sa inyo. Ako po si Jasper ng Gold Detector Company dito sa Abu Dhabi. Uh, ngayon po, ipapresent ako po sa inyo ngayon ang, Gold, De ang Cobra GX8000. Before po, pinakita ko sa inyo ang mga accessories nito. Ngayon naman po, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Uh, sundan nyo lang po ako at ngayon ipapakita ko sa inyo ang first system po paano siya gamitin. Action. Ngayon po, ngayon po uh, ito po, nahihanda ko na po ang ating main unit ng Cobra GX8000. Uh, ito po, nakita nyo naman po, meron sa antena, cable, papunta siya dito sa receiver natin. Ito ang transmitter receiver, uh, isusuksok nyo siya dun sa soil para magbigay ng signal papunta dito sa uh, main unit natin. i bubuksan ko po ngayon, ito turn on ko ngayon. Ayan po, makita nyo po ang G ground Cobra GX8000. dito po ngayon ang settings, bionic, low range, saka info na explain ko na po ito before dun sa nakaraang kong video. Ngayon po, ang first system na gagamitin natin ay ang single person. Ngayon po, punta po tayo dito sa long range. Sa long range po na option na yon, meron tayong dual at single. Ngayon po, ang gagamitin natin ay single person. Press OK lang. Ngayon po, ayan, makikita po natin ang target, soil, distance, at depth. Sa target naman po, doon po tayo pupunta sa target ngayon. Ayan, makikita nyo po lahat yan dito ng option nyo. Gold treasure, gold ore, gold vein, silver, bronze, copper, diamond. Uh, punta po tayo sa others para makita nyo yung iba. Ayan po. So makikita nyo po may gemstone, platinum, iron, cavity, tsaka ang free mode. Ang free mode po ay, uh, ito po ay uh, kung gusto niyo kung anong klaseng gusto nyong metal ang gusto nyong makita Ngayon, mag-set po kayo ng frequency dito Kumbaga, manual po siya Okay, uh, ngayon kung pipili po tayo Ito pa Oops Back natin Back, pata po naman tayo sa soil Ayan, makakapili din po tayo ng stony, rocky, sand normal, wet Uh, high mineral or low mineral. Pipili lang po kayo dyan kung anong type ng soil na paghahanapan nyo. Ito naman po ang distance nya. Ayan, nakakapili po kayo ng hanggang 2,000 meters na distance nyo. I Pag left po, bababa po yung ano niya uh, distance nya. Pag itataas nyo naman po, aangat po ang distance na two 2,000 paangat. angat. Ngayon po, back tayo. Dito tayo sa depth niya. Ito naman po ang depth, ang lalim. Lalim ng uh, gusto mong i-search. Ngayon ito, makita mo dyan, makakapag-search ka hanggang 50. 50 meters ang lalim. Okay? Pag napili mo siya, i-okay mo lang. Ayan, babalik na siya ngayon. Pagkatapos mo lahat na piliin to, pwede ka na mag-start. Ngayon po, uh, nai-connect ko na po ang cable niya para sa ating uh, skewer, para sa single person. Ito ang first system. Uh, ito po ang kanyang receiver, transmitter. Papunta din man dito sa kanyang receiver transmitter. Ngayon po, ito po, po. ay... Ibig sabihin po na, no, pag nag-vibrate siya, nag-connect na po siya. Ngayon, dito po tayo sa single person. Okay. Ah, uh, eto napili ko na po kanina yung mga dapat natin piliin dito sa option na to. Ngayon magi-start po tayo. And start po natin. Ngayon po, nagbibigay po siya ng signal. Makikita niyo po dyan. Uh, ang pinili ko po ay gold ore. Uh, ang soil niya po is stony. Distance, 2,000. Gumaga sa long range. Ang depth niya po is 50 meters underground po ah. Ah, ito po. Ngayon po, ito po gagawin natin. Ah, uh, sa skewer, ibaba nyo po muna siya ng ganito. Then, iaangat nyo siya. Pa ganyan. Ah, maglalakad po tayo pa forward, pa diretso ng pasigzag po. Pero hindi naman po siya mabilis. Uh, yung tamang lakad lang po. Pagka lakad nyo po ng ganun, uh, pagka sumunod, ito pong skewer na to, pag nag-go siya ng left, pupunta po kayo doon kung saan po siya pupunta yung itong antena, itong skewer ngayon kung right naman po, pupunta po kayo sa right ngayon naman po, habang naglalakad kayo kung ito po ay biglang mag-X uh, katulad nito, biglang mag-X ibig sabihin, ang target nyo ay nandito na sa baba nandito nyan mismo, kung saan nag-X siya ngayon, kung habang naglalakad ka naman bigla naman siyang gumanyan nag-open ang ibig sabihin niyan ay nasa likod Nasa likod ang target nyo. Kung baga, nalagpasan nyo na siya. Ganun po ang uh, paggamit na ito. So ngayon, ang susunod naman po ngayon, ang uh, papakita ko po sa inyo, ang dual person naman. Uh, explain ko rin po sa inyo. From the start, mag-ano uh, ulit tayo. I-explain ko paano siya i-select dito. Okay po? Hintayin nyo lang po. Ngayon naman po, ito po. Uh, dito po tayo sa dual person na system. Ang pangalawa pong uh, system. Uh, katulad po ng kanina, um, ito po. Bago po tayo pumunta dun sa long range niya, i-on po natin muna to. Nakita ko naman po, ito po ang uh, transmitter papunta dun sa receiver. On ko po muna. And then, punta po tayo sa long range. Nag-connect na po siya. Ngayon po, dito po tayo sa dual. Ito pong is na ito para sa dual. Select natin, Okay. And then, same pa rin po na uh, target, kung anong klase, kung gold, kung gemstone, nga uh, po. Ngayon, kung soil, distance, tsaka depth po. So, ayan po. Sige, mag start na po tayo. Uh, press po natin yung start. Ayan. Ayan, makikita nyo po ngayon dyan. Ito, gold ore. Uh, stony yung kanyang soil, distance, 2,000, depth niya is 50. So, doon po tayo sa gold or uh, treasure, okay? Ngayon po, explain ko po sa inyo ito kung paano. ah uh, nakita niyo po itong skewer. Mag-combine niyo lang po yung hands niyo ng ganito. Tapos, ayan po. May gold po kasi doon. Pag nag-left po siya, nakita niyo naman po ito, nag-left. Pag nag-left siya, ibig sabihin ang pupunta kayo doon, ang gold ay nasa left. Ngayon, kung ito naman po ay magra-right, Mag-right siya papunta doon, ibig sabihin ang gold ay nasa right O kung ang target ay na nasa right, nasa right yung, nasa right siya pupunta Ito naman, kung up, ang ibig sabihin ng, uh, pag uh, nag-up siya, nasa likod ko or nasa likod ng kapartner ko Ngayon, kung nasa baba naman okay. siya Ngayon po, ito po, pag nag-open po siya ng paganyan, ang ibig sabihin ay nasa baba ang target nyo Ngayon naman po, kung uh, pa-X siya, ganun din po, uh, nasa baba rin po ang target So, ayun po, kung nasa kung bababa naman po siya, ang skewer natin, ibig sabihin po nasa nandoon din po ang target sa baba. Kung kung naka nakapwesto 'yung skewer. Ayun po. Okay. Ngayon po, ang susunod ko na maipapakita sa inyo pag uh, tapos na po tayo dito sa dual, papakita ko naman po sa inyo ang ayon Ionic at saka ang Bionic sensor system. Ah, uh, tuloy lang po natin ang video natin. Ngayon naman po ah uh, Papakita ko po sa inyo ang ating uh, isang system naman na ion system. Ito po ang kanyang uh, aparato ng pang-ion system. Ito po, nakita nyo po ang isang sensor. Nakita nyo po yung sensor na yan. At ito ang kanyang antena. Kinabit ko na rin po. Gawin nyo lang po siyang ganyan. Uh, ngayon, ito po. Papakita ko sa inyo itong screen. Geo Ground, makikita nyo po siya dyan, Cobra GX8000 ang nakalagay naman dito ay please select operating mode so ngayon, nakita nyo naman po ito yung kanyang main screen uh, dun po tayo sa Bionic mapipili po natin ng Bionic uh, ito pong sensor na to ay para sa Ion so ito po, makita nyo po dyan is Ion, Ionic and Bionic dito po tayo ngayon sa Ion select natin siya Ayan po. Ayan po. Ngayon po, ayan. Nakita nyo po itong uh, bar na to. Pag nag-go po siya ng right, ng full, ibig sabihin po ay malapit na yung target. Or, ayan, halimbawa po, ayan, na-detect nya po na, nandun na po yung target. Maglalakad ka rin po nyan ng pataas, bababa, left and right. Maghanap ka ng target mo. Ito po ay para sa lahat ng metal madedetect niya lahat ng metal. Basta po, remind nyo po sa, sa inyo na andito po sa right ay malapit na dun sa target. Ay po, dito po, ito po ang ion sensor. Uh, susunod naman po ang ko sa inyo ay ang uh, ionic sensor. ah, uh, ito po, ngayon po ay na... Uh, tatry naman natin ang ionic sensor. Ito po ang uh, ionic sensor niya. Antena. Ito po yung antena niya. Ngayon po, ito po. Uh, kung Nakikita nyo po, connected na po siya dahil pinili ko na po yung bionic option. ah, uh, ito po ang ionic naman. Dito tayo sa ionic. Dito po sa ionic na to, meron po tayong two option. Caves and spaces, tsaka all metal po. ah, uh, select natin ng okay. Ionic. Connected na siya. Connected na po siya. Ngayon, ito po, pag nakita nyo po itong screen na to, ang right po ay, pag umangat po siya, para right ibig sabihin, ang nadetect niya ay metals. Habang umaangat po siya, ibig sabihin, malapit po yung target. Ngayon naman po, kung left naman po siya pupunta, pag mag iilaw naman po itong bar na to pa left, ibig sabihin ay uh, caves or space ang na-detect niya. Uh, ganun po ang ang proseso na itong uh, ionic uh, scan na to. Ngayon, pwede nyo rin po siyang, itong mode na to pwede nyo rin po siyang i-reset. Para kung gusto nyong makasure. Ayan. Ngayon po, ito po ang ionic sensor. Susunod ko pong papakita nga sa inyo ay ang bionic. Thank you. Hi. Ngayon po, ito naman po tayo. Dito tayo sa uh, system ng bionic sensor. System. Ito po, makita nyo po siya. Ito po yung kanyang uh, sensor antena, okay? Uh, ngayon po, makikita nyo po, i-on ko siya. And makikita nyo po dyan. So, sabi nga is please select uh, operating mode. Ngayon, pipiliin po natin ang bionic. Di doon po tayo sa uh, bionic. Ayan, nag-connect na po siya. Ngayon, ito pong sensor na to, uh, pag na-search po siya, ng halimbawa, uh, gold, na-detect na niya, tutunog po ito, na pag tumunog po siya ng tututututut, like that, may makikita, uh, ibig sabihin, may na-detect siya na gold. Ngayon po, yung susunod na hanapin niyo po, pag inikot niyo po siya ulit, gold lang ang kanya nga hanapin. Yun po ang uh, use netong bionic system na to. Ngayon, uh, ngayon po, ah, uh, na-explain ko na po sa inyo lahat ng system na itong Cobra GX8000. Uh, sundan nyo po ako sa, uh, sa aking mga video. Magpapakita po po ako ng ibang mga devices na video. okay I'm Jasper from uh, Golden Detector Company. Thank you.